naman nahuba na dapat kung nakakulong pa rin dito sila yung tatlo na Pilipino, dapat nakakulong pa rin sa yung nag-iisang si Paco. Oh, I think kailangan talaga meron tayong update kay Paco Ben kasi sa ngayon dapat pinagbabayaran niya yung kanyang nagawang krimen. Ang sinasabi nga habang andun siya sa loob ng kulungan nakakapag-aral pa siya and at the same time lumalabas na parang in and out lang siya doon. So parang nagbabakasyon lang. So we have really to check, kailangan may update tayo doon. And hindi lang itong kaso ng Chong Sisters, hindi lang yung kaso nga ni Sanchez, buti nga kahit papano. Alam mo, ang laki talagang tulong ng fourth estate, ng media. Kayong mga kasama natin sa media. Kasi kung hindi sa inyo, hindi po ito mauungkat, hindi po ito mabubulgar. So hindi natin malalaman na yung mga high-profile cases na mga ganito is nangyayari pala. At yun na nga. So kung hindi pa na-report ninyo, hindi pa natin malalaman na meron palang ganitong nangyayari sa loob ng Bureau of Corrections.